Ganda ng mga halaman. Good morning. Ayan. Sobrang clear ng sky. Ayan. Sarap dito, malamig sa bundok. Sobrang lamig. Ayan. Ayan sa baba. Ito. Ayan, sikat ng araw. Sikat ng araw. Dito pa baba. Ayan yung bahay. Ayan. Ayan. So, bababa tayo dito. Baba. Sa baba, may hagdan. Baba, ayan. May talong. May puno ng mangga. May puno ng papaya. Papaya, ayan yung bunga. Ayan, may bayabas. Meron din mangga. Bababa tayo, bababa, bababa, bababa. So, merong 6, 7, 8, 9, 11, ito yan. Tulay. Tapos may ilog. Sapa, sapa. Sapa, hindi ilog. Sapa, sapa. Tapos may papad. May papad. Lagay ng lechon. Ah. Kasi yung lechon wala na. Yung nagbibideo, pwede rin mag-lechon yan. Ito lechon. Lagay ng lechon. Pero walang lechon. Maghahanap pa lang ng ililechon. May, ayan, yung kakao. Mag-alis na yung lechon yun. Kakao. Pwede. Ayan ang aking gwapong tito. Ay. Ayan. Hey. Ayan. Sayaw pa. Mapag ka move on. Ulitin mo nga ito. Ayan si tita. Ayan yung may mangga. Walang tugtog.